Sa kalsada natulog ang ilang nasunugan sa Santa Cruz, Maynila kahapon. Kumustahin na natin ang kanilang sitwasyon sa unang balita live ni Jomer Apresto. Jomer! Maris, nandito tayo ngayon sa bahagi ng T. Alonso sa Santa Cruz, Maynila. Ito ang nagsisilbing evacuation site na mahigit apat na raang residente na nasunugan kahapon. Sa maliit na tent na ito, nagsisiksikan ang pamilya ng 47 anyos na si Alma Pagalilawan. Kabilang sila sa mahigit isandang pamilya na nawalan ng tirahan dahil sa sunog kahapon na umabot sa ikatlong alarma. Aniya, naikipagkwentuhan daw siya sa mga kapitbahay kahapon na bigla nalang magkasunog sa katabing bahay. Malaki na po yung apoy. So wala kami madadanan sa may Bali ang ginawa namin, yung dingding namin ng bahay namin, binaklas na lang, pinagsisipan, pinagsisipan ng asawa ng anak ko. Tapos doon na rin po namin dinaan yung bata. May sugat po siya dito sa tiyan nga, nagalusan siya. Halos lahat ng residente dito walang gamit na naisalba dahil karamihan sa kanila ay nasa trabaho o di kaya nasa paaralan. Problema rin dito ang supply ng kuryente dahil sa init ang grupong ito tumambay na lang sa gitna ng kalsada. Maila naman na naglatag ng banig at sa mismong kalsada na natulog. Batay sa datos ng Manila Department of Social Welfare, umabot sa 70 na bahay ang tinupok ng apoy. 61 rito ang tuluyang nasira at 18 naman ang bahagyang napinsala. Hanggang sa ngayon ay patuloy pang investigasyon ng mga otoridad kung ano ang pinagmulan ng apoy. Samantala Maris, para sa mga nais magpaabot ng tulong, pwede kayong magtungo sa mismong Barangay Hall ng Barangay 330 na matatagpuan sa kanto ng Fugoso at T. Alonso. Pinakailangan dito ay mga damit, pagkain, tubig at mga hygiene kit. At yan muna ang latest mula dito sa Maynila. Ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.